Good morning, yan nagpaprint kami ni mama ng kanyang mga dadalhin sa bangko. Yan, at kahapon nga pumunta kami ng downtown kasama si Manong Jesus tapos si Ate Tess. Yan. So, 4 na oras rin siguro kami nag-spend sa maglakad-lakad sa downtown. So, ngayon Thursday. So, bukas balik na ako ng Saskatoon, Ngayon pupunta kami ng Walmart para bumili si mama ng kanyang initan ng tubig. Tapos kasi meron kaso sa baba yung dun sa para sa taas para hindi na siya bumababa. So bibili kami ng initan ng tubig tapos ng blender kasi yung blender niya panay prutas dun sa bahay. Kaso walang blender, sayang baka mabulok yung mga prutas. Yan, so pupunta kami ng Walmart para bumili ng kanyang blender. Tapos daan muna kami ng bangko. Yan, so let's go. Yan, hintayin ko muna si mama kasi meron na siyang i-drop niya sa bangko, So kahapon pag uwi namin, nung umabot ako ng Kennedy Station, sumakit yung tiyan ko. Kaya hindi na ako nakapag-vlog pagbaba ko dun sa train tapos sa bus. Kasi masakit na yung tiyan ko, siguro nasira dun sa nag-beer kasi ng konti tapos pasta ang ganyan. Pagdating ko ng Kennedy Station, sabi ang sakit ng tiyan ko. Sabi, pagbaba ko ng bus, takbo ako kung hindi sana manonood pa ako nung nagbe-baseball dun sa kanto namin. Palagi dun may tournament yung Blue Jays na team, minsan dyan sila naglalaro, nagpa-practice sila dyan sa dun sa baseball court na yon. Dun lang yun sa kanto namin, mga siguro mga 3 minutes walk lang dun na. So yun at naging okay naman yung lakad namin kahapon. Si Manong Jesus, sabi niya nga siguro lampas 1 taon na siya hindi nakakapunta ng downtown yan. So parang hindi sila lumalabas masyado kasi malayo kasi ang trabaho na yun sa may New Market pa so maaga siya umalis palagi, siguro pagod. Tapos yun nga nagkayayaan kaya pasyal tayo ng downtown ng saglit. Yan. So at least nakalabas sila ni Ate Tess. Yun. Isang bit ko lang pala sila Ninong Joshua may pinaparentahan silang condo dito sa malapit sa Kennedy Station. So yung mga darating pa lang ng Canada or naghahanap ng place malapit dyan sa may Scarborough dito sa may Kennedy, meron tayong kababayan dyan na available to rent ang kanilang condo. Ngayon pinipinturahan nila. Dapat nga pupunta kami doon ni mama kaso may lakad din kami. Tapos pumasok na siya, may pasok rin. Pero available daw yon, sabi niya sa renta kasama na ang usually hindi kasama ang electricity. Yung sa kanila kasama na ang tubig and kuryente. So 2 bedrooms yun. So ilalagay ko na lang yung contact details ni Ninong Joshua dyan. So hindi pa nila pinopost sa marketplace. Pero soon, pag natapos nilang yung pagpipintura sa kanilang lugar, ipopost niya na yon. So, ilalagay ko yung contact details dyan. Just in case lang na meron kayong kakilala sa Toronto na naghahanap ng malilipatan, na apartment condo type. Yan. Yan. So, yun. At sabi niya, baka daw maibanggit ko lang. So, yun. Ilagay ko na lang yung contact number nila. Ako lang ako. Ako ka nasisislim lang. 1.5 liter. Ako lang ako. Ay, daw nung malaki. Hindi, maghanap tayo dun sa kabila. Ganyan ang kitil namin ni Joanna. Ito mo. Ito yung binili namin ni Joanna. At ito, 29.97. Yan. Tama lang yan. May pa kasama pang 2 ganito. Paano pag blender dyan? Easy lang. Lagay mo yung prutas. Saksak mo, ganyanin mo, tapos na. Uy, ang magic palette. Ikaw kung ano yung gusto mo. Sarap lang. Saro lang, duwa nga niyang kaagana kaya $29.
Plus tax, 30 plus. Ano? Hmm. Dakol, bukay daw. Daw ka daw. Masarap mo pa. Ganito, pati kulay ganito yung sa amin. Okay. Okay na yan. Ano pa? Try daw kita man yan. Initan na, mag-try tayo mamaya. Initan ng tubig. May yelo ka doon? Oo. Papalitan niya daw. Walang pula. Yung ano lang. Purple. Yan na lang. Ha? Purple na lang. Yan na lang. Kulay lang. Pati ito ano to yun. Hindi pangit ang box. Pangit ang box. Pero ang kulay kang ano. Okay na yan. May man ibang kulay. Yan lang siguro. Yan. Okay na yan. Pag nasira, 40.98 lang. Okay na ito. Yan na. Mura na yan, 40.98. Sa taas, ano? Sa taas. Para may ano ka. Pag gusto ko mag-ano. Gusto mo mag ano. Pero maglagay ka na ng kape mo doon, ng gatas. Lagay mo yung ref ni Isabel. Ha? Ito, ano kong gatas. Bili tayo ng gatas. Itong Walmart na to, dito to sa Morningside. Yan. Malapit sa Morningside and Shepherd. Yan. Malapit to sa Fusion Market. Sa una ng Fusion Market. So, ito yung malapit na Walmart sa amin. Ang kabila nito ay highway na, 401. Sabon panlaba. Ano yan? Pampabango? Mabaho. Three 3% na lactose free? Ayun o. Lactose free daw sa kanya eh. Yan. 3% no? Yan. Hindi pa, prutas na. Ano? Yan na. 20 pieces. Yan. Ayun na. Okay na. Bukas balik na ako ng Saskatoon para may stocks ka. Ano, bawal kang ba kung lactose free, sabi ng doktor? Okay. Ayun, tamang-tama. Okay. Kuha tayo sa ilalim. Kasi para may stocks na siya dun sa bahay. Hindi siya makakapag-drive ng ina, no? Madeline. Nailig ko kasi. Dumanong ko anon mo? Ha? Saro lang? Sarap kasi ito eh. Paborito ni mama. Nailig ko tulis sa sirang. Saro lang? Bakal ba kayo sa diyan? Masirang. Mamun, no? Oo, mamun. Gusto ni isa. Nakasakto kami ng papaya. Magayon. Magayon ng pati. 377 lang. Pero pwede na i-blender. Blender natin mamaya. Ito, ayaw mo? Ay, Marco, bako. Ano? Uy, bagao. Arin? Total price. 377. Una yung barcode. Iapat mo kung ini. Iyan. May blueberry yun, mga blueberry. Huwag mo na yan, yun ang mga lang. Pero okay pa yan. Panglagay lang. Para i-blender natin mamaya. Okay pa yan. Magkano? $2. Okay na. Yung watermelon. Ang bango nitong melon. Tinatawag. Tamang-tama tumamaya sa sa saging. Tapos ito. Tapos mamayang gabi ang papaya. Tapos saging. Dami na. Itong melon honey, yung paborito ay masarap din to. Itong honey melon, paborito ni Mama Vilma. Pili na. Strawberry. Ito okay to. Okay to.
Yun na yan. Pang shake lang naman, di ba? Ano pa? Huwag ng raspberry. May ano na eh. May blueberry ka na. Huwag na, may ano ka na. May blueberry ka na. Ilang pang shake. Pero gusto mo yan ako. Gusto mo, ayaw mo? Ito pala mas mura, $3.98. Pero pabibigit ang laon. Pang shake mo lang naman. Okay. Yung mapula. Yung mga mangga, oh, parang ang sasarap yun. Oh. Yung nabili naming mangga doon sa ano, sa Skyland na, matamis. Okay na yan. Pero pabibigit kayo. Pang shake mo lang naman, hindi mo na maubos. Bigat-bigat naman. Yun, kung gusto mong papakin. Kung pang shake, okay na to. Yan. Dadaan kami ng ano, ng Fusion daw. Fusion Market. One day later. Good morning. Yan, Friday na. Yan. Eh, pabalik na ako ng Asas Katon mamaya. Mas 9. Yan, nandito ako sa Scarborough Town Center, ano? Kakapark ko lang. Gawa ng bibili ako ng ano, Jollibee burger. Nautusan ako ni Joanna. Yan, pasalubong kay Isabela. So, bibili muna ako ng ano, ng burger ng saglit. Yeah. Jollibee. Dito kasi sa Toronto maraming Jollibee dito, no? Meron sa downtown, meron dito sa Wilson, and dito sa Scarborough Town Center. Haba ng pila kahit saan, no? Kahit doon sa Calgary, Post Iron, haba din yung pila. Maghihintay muna ako kasi naubusan sila ng patty ata. Hintay muna. Tadaan! Going to Saskatoon! Yan. So, hindi na ako maglalakad-lakad dyan sa loob ng Scarborough Town Center kasi galing pa lang kami ng Cross Iron, diba, sa Alberta. Halos pareho lang. And parang wala namang pinagbago yung Scarborough Town Center. Yan, at punta muna ako sa Krispy Kreme naman. So, para matapos na yung mga bibiling ko. Mamaya isusunduin ako ni Ninang Hana bago mag alas 7 ng gabi. Eh, i-drop niya ako sa airport. Yan, at tara muna sa Krispy Kreme. Itong Krispy Kreme na to, Kingston Road 2 and Lawrence East. Malapit din sa Morningside. Yan. Dito sa may tapat ng McDonald's. Biglang dumami yung bibili. Fresh nila ginagawa, no? Original. A few moments later. Kami ngayon sa Liverpool, ano? After kong bumili ng Krispy Kreme, si Mama Nageya. Ito ay dito to sa Pickering, malapit lang din sa amin, like 15 minutes drive lang. Ganda dito sa lugar na to. Marina, yan. Ayan na dyan. Lake Ontario ata yan, sa dulo. At maglakad-lakad tayo dito papunta dun sa parang beach.
to? Ito ay ito Liverpool's street dito sa Pickering. Sarap na simoy ng hangin. Galing yan dun sa lake. Hindi ko masabing dagat. Hindi yung dagat yan. Parang parang may mga dito nagre-retire yung mga matanda. Yung parking isang oras $250. May bayad yung parking dito. Maswerte kung makakuha ko ng doon sa may dulo ng parking spot. Parang masarap dito May ice cream. Ganda ng panahon. Diyan mga yate. Siguro maganda dito pag gabi. Hindi pa ako nakapunta ng gabi dito. Parkingan ng mga yate. Dito kami nagpark kanina. Bayad ako ng $5 for 2 hours. Kailangan nyo lang i-scan yan. No need ng app. Sila mama nandyan na ata City of Pickering tayo. Mga nagpipictorial. Mga Indian ata. Sa gitna. Ganda ng suot. Ang ganda ng suot. Alon, no? Pwede pa maglakad-lakad papunta doon. May dalampasigan na yun sa dulo. Ito na pa Pickering pala to. Itong tanaw to dun sa lake, yung sa may lake namin sa likod. Hindi ba tanaw yan? Ito pala yun. Ibig sabihin dun kami sa tulong nun. Doon kami. Sa pwede si Isabel dyan, tapos si Jik-Jik. Lakas ng alon. Tayo. Liligo. Parang dagat din siguro malalim yan. Parang dagat lang. Pero lake. Ito yung karugtong ng Lake Ontario. Asan kaya sila mama?
Nag-glide ang mga ipon eh. Oh. Ang galing eh. Oh. Ganyan. Ang galing eh, nag-glide. Woo! Gandang pasyalan to ano. Malapit lang sa Scarborough. Para boundary lang to. Ay, pupunta kami mamaya doon sa may Pantalan. Yung malakas ang alon pero maganda. Tayo dun sa ano? Dun. Parkingan ng ano, yate. Dati ano, nung paglipat namin ng Scarborough, hindi ko din to alam lugar na to. Pa-search lang, nakita din. Meron palang ganito dito sa katabi ng Scarborough, ano, yung Pickering. Yan. Diyan ata lumalabas yung mga ano, yate nagaling dyan. Dito yung ano, guide nila. Para siyang ano, daungan ng barko. Oh, pwede pala mag-fishing dito. Dito. Dito nga nadaan yung mga ano pala yate. Yan. Siyempre pag mag-fishing kayo, kailangan nyo ng license. Parang ano to eh, kung hindi ako nagkakamali, parang ano yan, nuclear power plant. Pero hindi na ata gumagana yan. Tinigil na nila. Siyang ano, lighthouse. Dito tayo. Yan. Wala ka nang pato. Wala ka nang alon, no? Wala ka nang alon. Dahil sa kabila. Siguro maganda pumesto pag ano, nag-fishing kasi mas malalim dito. So after namin dito eh uwi na kasi mag-impake pa ako. Ay nako. Ay saan ako dapat? Impake pa at mamaya mga bandang alas 6 daw eh susunduin pala ako ni Ninang Hana. Pero dadaan muna kami sa trabaho ni Ninong Joshua. Para makita ko rin yung ano, trabaho niya. Para mag-ano na rin. Paalam din. Parang October pupunta sila ng Saskatoon. Mag-visit. Alright.
Uwi na. Gawa na may flight pa mamaya. Yan, nandito na ako sa airport. Hinatid ako ni Ninang Hana and yung misis ni Kuya Justin. Hindi ako ng flight. Buti na lang pinayagan to. May man lang naman na Jollibee and mga donuts. Yan. Thank you Kuya Ninang Hana sa padala niyang mochi donut ata. Daming mag-flight. Busy tong airport. Palagi naman busy. Yan. Ayos, hintay-hintay na lang ako. 9:45 yung pabalik ko ng Saskatoon. Yan. Delayed yung flight namin. Dapat 9:45, magti 10:30 na. So, papasok pa lang ng aeroplano. Yan. May mga nakausap akong Pilipino doon na delayed sila. 2 hours ng delayed papuntang Edmonton. Yan. Okay, at gahanap muna ako ng aking upuan. Ayan, nakababa rin. So yung 3 hours na flight naging 6 atang oras. Yan, kwento ko mamaya. Palabas na kami ng aeroplano. Yan yung aeroplanong sinakyan ko. Yan. Yan. Pahinga lang tayo ng konti dito sa taas. Anong nangyari kanina, yung unang try ng aeroplano lumapag dito sa Saskatoon, hindi nangyari. Kasi nga inabutan tayo ng masamang panahon dito sa Saskatoon. So anong nangyari, yung piloto ay nag-decide na pumunta ng Winnipeg. So doon kami nag-refuel. So naghintay rin kami doon ng 1 oras. Tapos ang decision pag hindi kami maka-try ulit na makapasok ng Saskatoon, i-Calgary. Ang nangyari naman, naging masama rin yung panahon ng Calgary. So tiningnan ko doon sa parang sa weather map, masama rin yung weather ng Calgary. Ang worst sabi ng piloto, pag hindi tayo nakalapag ng Saskatoon, ibabalik tayo ng Toronto. So yun, nag-try ulit. Buti na lang naging okay yung panahon, pero masyado talagang maulap and naging yung turbulence na tinatawag ito lang, para kaming inaalog doon. Tapos yung nakasipat ata yung piloto na nakita na yung mga ilaw doon na. Kaya medyo natagalan kami. Nakakapagod Tapos yung iba sabi, first time din nila yon sana Kelowna, pipilit ng Kelowna, pero sabi itatry daw talaga. Kasi kinakausap naman kami doon sa loob ng eroplano. So ayun, mag-aalas 3 na. So ako ay mag-u-Uber na lang pa-uwi. Kasi dapat ang dating namin alas 11. 11:15 yung dating dapat ng Saskatoon City. So ayan, nangyari. At least safe yung nangyaring flight namin. Okay na rin yun, at least ma-experience ang ganun. Buti lang hindi international flight, tamang local flight lang. Pero yan, at sabi sa akin ni Joanna, talagang daw, malakas yung ulan, tapos storm,
talaga ano pa, may lightning pang kasama. Ayun. At least nakababa na kami. Safe and sound. Ang mahal ng Uber, $100. Gising pa naman si Joanna tapos si Papay, si Isabel na tulog na. Sayang nga kasi excited yun mag-sundo sana si Isabel sa dito sa airport. Inabot tayo ng madaling araw. Kaya si Joanna na lang yung papa magsusundo sa akin. Kasi tulog na si Isabel din. Mag-Uber sana ako para hindi na sila pa-disturbo. Kaso 100 dito sa Saskatoon, $100. Wag na. Ang airport dapat 20 lang yan. Mga ganyan. Minsan nga mas mura pa eh. Hintayin ko muna sila. Yeah.